Christmas ba? Oh! Ah! Alright mga katubay, welcome back muli sa ating YouTube channel. Dito naman ako, yung kaibigan, si Christopher Gonzales. At siyempre, nandito tayo ngayon sa may harapan ng City Hall mga katubay. At tatawid tayo dun sa kabila. Dun tayo sa circle. At papalaro tayo doon. At kung sino man yung gusto maglaro mga katubay. At dito ako ngayon sa may tawiran, sa may underpass. Patawid doon sa kabila circle mga tayo. Yan nga mga tayo, yan ang City Hall. At dito naman yung underpass papunta doon sa ilalim at patawid doon sa kabila. At tayo, papunta na tayo doon. Pagpiping sa 35. Barangay, isa naman ay Tayo sa ilalim mga kapay. Ito yung underpass mga kapay, papunta doon sa circle. Ito yung kawiran. Mainit masyado sa labas mga kapay dahil magsasummer na. Palabas na tayo mga kapay at nasa kabilang side na tayo. Yan, mayroon din elevator mga kapay sa mga hindi makakalakad. Yan. Yan si sir. At saka akit na tayo mga kapay. Dito na tayo sa kabila mga katupay. Doon tayo kanina. At dito na tayo sa circle mga katupay. Yan. Dito naman yung parking area mga katupay sa circle. Yan. Pumunta yung guardia dito. Dito na tayo mga tupay sa loob ng circle. Yan, boy, daming tao. Daming tao ngayon mga tupay sa circle. Yan, oh. Sobrang dami. Yan. Banding-banding mga pamilya mga tupay. Yan, exercise pa sa ate. At dito naman yung kanilang playground mga tupay. Dito sa circle. Yan, dami mga bata mga tupay. Dami naglalaro. At may mga daratingan pa. Dali lang. Daming tao. Ito ka dula sa
araw nga ng linggo ngayon mga kapay. Kaya ganun. Ang daming tao. Tsaka walang pasok ang estudyante mga kapay. Bata mga kapay, naglalaro. Daming tao. Hoy! Hoy! Dito lang yan sa circle mga kapay. Daming tao. Ay, nakita na po! Ay, tama na po! So, harot-harotan yung mga bata mga kapay. Oh. Yeah. Oh. Tuwan-tuwa yung mga bata naglalaro dito mga kapay. Walang pasok sa school. $100 ibibigay ko sa'yo. Sige, ready na. $100 pag tama ang hula sa sisirya. Huwag mo munang buksan. Ano nga pala pangalan mo, boy? Harold. Ha? Harold. Harold. O, sige. Anong hula mo? Anong hula mo? Pangalan sisirya. Hawakan mo. Ipuin mong ganyan, oh. Vlog. TV. Ha? TV? Sigurado ka? Pag tama yan, ibibigay ko to sa iyo yung $100. Pag tama, buksan mo nga kung PW ba? PW ba? TV? Ay, mali, mali. Sis girls. Mali. O, Dick, sino-sunod ba? Meron pa dito. Meron pa. Vlogger ako. Shoutout po sa mama ko. Shoutout. Okay, may isa ba? O, sige. Hulaan mo muna kung anong pangalan ng sisirya. $100. Pag tama ang hula mo. Chris Cross. Ha? Chris Cross. Nakikita. Pwede mo, nakikita. Buksan mo. Chris Cross ba? Chris Cross. Ano nga pala pangalan? Pangalan? Bakin. Bakin? Lantok. Taga mo ito dyan. Alright, okay. Chris Cross mga katupay, okay. Oh, meron pa. Sino pa gusto? Shoutout sa mama ko. Okay, shoutout sa mama mo. Anong pangalan ng mama mo? Gawin na piyasa dyan. Okay. Kung mahulaan mo pangalan ha. Okay. Okay, sige, hawakan mo. Hawakan mo. May $100 pa dito. Ano? Ano hula? Oh, may $100. Oh. Ayan mo siya. Ano hula? Ano? Ano po yan? Ano naman natin? Chichiri yan. Chichiri ba to? Ano hula? Sisirian, pangalan na ng sisirian. Pita. Hindi. Ano yan? Tayo na pangalan tayo ng YouTube mo tayo. Dali, mamaya, bigay kita ng ano. Sticker ka, tay. Tawag nito. Yung... Sticker. Sticker na maya. Wala dilimi. Bigay ka na kung anong pangalan. Alam ko yan. Wala dilimi. Mapunit. Ano? Sige na. Baba na bisyo natin. Magula ka na. Para may ulit. Pita. Bawal. Pita. Ano yan? Pita. Ano ba ito? Pisda. Ano? Pisda. Hindi. Ano yan? Ano? Sige na. Coaster nga. Roller coaster. Sige, buksan mo. Roller coaster na mga tatay. Hindi, ano? Sabi ko na. Ano?
Loaded. Mali. Mali. Oh, meron pa isa. Meron pa. Oh, meron pa. Okay. Ito. Ikaw. Ano pangalan? Vega. Okay. Sige. Ano hula mo dyan? Shout out mo. Mama ko. Ano pangalan ng mama mo? Ano? Sige na. Ayaw mo na silipin. Nasilip. Ano? Ay, siya na taga Holy Spirit. Taga Holy Spirit. Okay. Oh, sige na. Ano? Pilos daw. Ano? Pilos? Oh, Pilos. Oh, Pilos. Buksan mo. Kung Pilos ba? Buksan mo. Buksan mo. Alin? Ano to? Ha? Bread pan mga katupay. Sayang. Meron pa isa. Okay, last na lang to ha. Oh, last na lang to. Ano pangalan pala? Adriel Tay. Sige. Namdaman mo na. Oh. Mapunit. Bobon dito kasi sa harapan niyo. Mapunit. Parang alam mo yan. Mapunit. Tangina mo po. Isa yung muna. Ano? Dito sa araw. Wala ka na. Carbon. Ano? Yung laman na to. Ano? Hindi. Ano? Uwishi. Maraming branch yung Wishi. Maraming. Anong branch? Oishi. Hindi, maraming branch yun. Yung Wishi. Oo, yung hipon. Anong pangalan? Ay, hindi. Cracklings. Crackling. Ano ba? Crackling lang? Cracklings. No, hindi cracklings. Kulay orange yun. Crackling. Hindi. Oh, yeah, buksan mo kung crackling ba? Oishi. Uli ba hindi? Ay, mali. Cheese on chips. Mali pa rin. Mali, mga katupay. Mali. Pambira ko shoutout. Wala mo shoutout. Sa mama at papa ko. Okay. Okay, salamat oh. At saka dito na lang ako magtapos mga katupay. At siyempre mga katupay, kung sino pang hindi nakapag-subscribe dyan, please subscribe at click the button bell at click all para maging update ka na sa i-upload kong mga video mga katupay. Mga estudyante ba kayo? Sige, salamat ha. Subscribe. Bye-bye. Yan mga estudyante mga katupay naglalaro dito. Alright mga katupay, bye-bye na. See you again to my next vlog.